Hi guys, welcome back to our channel. So pupunta kami ngayon sa Kabyang. Magro-road trip kami, test drive. Kasi be-break in pala namin yung aming bagong motor na si Nick. So kasama ko si JB, yung aking kasamahan. Then pati yung asawa niya, syempre couple. So ang init yung alis namin para kasi break in 50 to 60 lang yung takbo ko. Kaya kailangan namin habulin yung oras ng sunset doon sa magandang view. So kita-kita na lang tayo mamaya. See you. Bye-bye. A few moments later. Hi guys! Ito, nagpagas muna si JB. Nandito na kami sa... Hindi ko alam ito eh. Pero alam ko, malapit na kami sa Canyon Cove. Dito sa kanan, itong Canyon Cove eh. Nasugbo, nasa Nasugbo na kami. So dito kami sa crossing na Nasugbo. So hindi ko alam kung ilang kilometers pa kami papuntang ilang kilometers. Kabyang, mamalayo pa yun. Siguro mga 30 siguro. So hinintay na lang natin si JB. Ito na. So kita-kita kami. Kaya? Ano, dito na tayo? Saan pa tayo nila? Maganda okay na yan. Mas maganda na. Ha? Okay na. Laban mo dito. Tapos din na tayo punta kay Bian. Alam mo yung kanina, meron dito sa kanina na daan. Oh, yung Oo, maganda yung yung puro open na dagat. open. Hindi, ganito na lang. Hintay kayo dito. May titingnan pa ako isa doon. Ah, sige. Sige.
baby. Uy, aray ko. Dapat kasama motor, baby. Pogi naman. Yes. Bebe. Pogi mo. Ha? Oo nga eh, sa akin eh. Mas open yun eh. Maganda magpalipad yun eh, open. Bebe, bebe. Oo. Baba, baby. Makoy, hanap ka muna tubig. Ot, titingin na rin ako doon sa baba oh. Saan? Sa baba. Kailangan natin magtubig dahil just biniyahin natin. Come on. Guys, nandito na nga kami sa Pico de Loro. Ito na yung binabala ko na mag-propose kay Kim. So, kaninang umaga bumili ako ng singsing sa SM. Di ko pinaalam na ano ba yung mga sabi ko kasi bibili ako ng ano, ng memory ng drone. Kasi sabi, kunyari kailangan ko kasi nga magbi-video kami. So, ayun, nakabili ako, pumunta ako sa SM, bumili ako ng singsing. So, ito na siya. Wait, dito siya nakatago. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon, lalagay ko siya sa ilalim ni Mikmik. So, ito. Wait. Ayan na nga, ito yung gagawin ko sa ilalim. Ilalagay ko siya sa ilalim ni Mikmik. So, pagdating ko doon sa site, sabihin ko, may natunog sa ilalim. So, mamaya tignan natin yung mangyayari. Nakaset na si JB sa drone niya. So, ayan na nga. Nakabit ko siya. Ayan. Pero medyo natatakot ako. Baka matanggal. So, yun na nga. Dahan-dahan na lang ako tatakbo pabalik kila JB. Medyo malayo, mga 500 meters pa yung tinakbo ko ngayon. Para bumili lang ng kunyaring tubig. So, let's go na. Kailan nyo plinano yung ano? Pinano namin yun, yung inom kami ni Ayan doon sa kanila. Then, hindi, actually planado ko na talaga yun. Nagtanong lang ako kung anong concept. Nahihirapan kasi ako Nahirapan ka maging sweet. Actually, nahihirapan ako gumawa ng concept kung paano. Then, yun na nga, tuloy-tuloy na nga yung plano. Lumabas na yung si Mikmik, nakuha ko ng motor. Then, nagsabi ako sa opisina ko, tinulungan nila ako, si JB. Sabi niya, ride tayo, then ako kukuha sa'yo. Then, yun na nga, tuloy-tuloy.
Secret nga lang yung nangyari na yun. Pero medyo may pahaging-haging nga. Buti nga, hindi mo nakikita. Wala talaga akong clue. Hindi, marami palang clue, pero hindi ko pala napansin. Kasi yung nasa isip ko talaga, paano ko papagandahin yung vlog. Yung simula nga yun, pagbili ko pa nga lang ng memory ng drone, kala ko gets mo na medyo nahihirapan nga ako magpaalam sa iyo. Sabi ko, baka hindi maniwala sa akin to. Hindi, wala akong idea. Eh, baka totoo naman kasi may memory card. Walang memory card. Kaya yun, kunyari lang na wala akong nabili kasi hindi naman talaga yun yung purpose na bibili ko talaga sa SM, kundi yung ring talaga. Paano ka nakapag-decide na eto na yung time na magpo-propose na ako? Nakapag-decide ako, di ba sabi ko naman sa'yo, going to 33 years old, dapat gusto ko settle na ako or planado na yung buhay ko. Kasi siguro graduate na ako sa mga laro-laro na yan. Pero may dumating, parang na-addict ako mag-ride. Pero kasi ngayon, bawal muna. So, soon, may riding partner na talaga ako na tunay din. Pupunta na kami sa iba't ibang lugar. Love you. I love you.